Always your number one. SM radio station. Love Radio. May malasakit. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Bata pa lang ako, sa halip na pagmarcha, pagkending na ang hilig ko. Lumaki ako sa isang Christian family kaya hindi naging madali sa akin ang pag-amin sa tunay kong kasarian. Nang mamatay si Mama, naging misyon ko na sa buhay ang magpakatotoo sa tatay ko. Isang araw, nagdesisyon akong umamin na kay Papang. Hindi ko alam kung paano magsisimula. Hinayaan ko na lang lumabas ng kusa ang mga salita sa mga labi kong nagmumura ang pulang lipstick. Papang, may sasabihin sana ako sa inyo. Bakla po ako. Gamunggo ang pawis ko nang bitawan ko ang mga salitang ito. Hindi ko alam ang susunod na mangyayari. Akala ko ay itatakwil na ako ni Papang, pero iba ang kinalabasan. Vern, anak, tagal ko nang alam. Obvious naman sa lipstick mo, di ba? Oo nga naman, paalam pa to. Pula-pula na ng labi naman ito. At huwag kang mag-alala, tanggap kita, maging ano ka man. Yan ang katagang tumatak sa isip ko. Para ako nabunutan ng tinik na mga oras na yon. Ang dating pilay na paru-paro na takot lumipad, ngayon ay malaya ng mamamayagpag. Nagpatuloy ang aking masayang buhay na kasing kulay ng bahaghari. Hanggang sa makilala ko si Ryan na lalong nagpatingkad ng tinta ng pink na ballpen. Baklang to! Arte-arte! Sa isang dating site kami nagkakilala ni Ryan. Nag-PM ako sa kanya at sumagot naman siya after a few days. We decided to meet each other sa isang mall sa Cavite. Nagkakwentuhan, nagkamabutihan, hanggang sa naging kami na nga ni Ryan. Lumaki si Ryan sa isang closed Catholic family. Siya ang bunso sa pamilya at sa katunayan, pangarap ng nanay niya na maging pari siya balang araw. Nag-decide si Ryan na ipakilala ako sa family niya. Ayoko pa nung una dahil iniisip ko na baka ma-reject lang ako. Babe, wala naman tayong dapat ikahiya sa kanila. Wala tayong kailangang patunayan dahil walang mali sa ating pagmamahalan. Ang mga sinabi ni Ryan ang nagpabago ng isip ko. Nang humarap ako sa nanay at ate niya, iyak sila ng iyak. Nung una, pero tinanggap din naman nila sa huli ang relasyon namin. Nagpatuloy ang pagsasama namin ni Ryan. Pero hindi araw-araw sunny day. Dumadaan din kami sa mga bagyo ng buhay. Ilang beses na kaming muntik maghiwalay. May mga pagkakataon pa na nagkaroon si Ryan ng ibang affairs maliban sa akin.
Sabihin nyo ng isa akong tanga, pero tinanggap ko pa rin ang mga kahinaan ni Ryan. Sa halip na sisihin siya sa mga nangyari, mas pinili kong alamin ang aking mga pagkukulang. At nagbunga naman ang lahat ng pagtitimpi ko. Nagbago si Ryan at tuluyan na niyang tinalikuran ang mga bagay na makakasakit sa akin. Natapos din ang unos sa aming relasyon. Muling sumilip ang kinang ng bahaghari. Ngayon, 10 taon na kaming nagsasama ni Ryan under our beautiful 3-story house kasama ang 2 naming beautiful fur babies. Natutunan ko na sa isang relasyon, mahalaga ang pagkapit sa Diyos at malalim na pag-unawa. Mahalaga rin na araw-araw mong maiparamdam ang pagmamahal mo sa pamamagitan ng mga sincere na halik at maiinit na yakap. Ako po si Vern, miyembro ng LGBTQXYZ community. Ang dami kasi, di ba? Madaming ganun eh. Isang silent tambalanista at ito ang love story ko. P.S. Akala ko po noon ay mga tibo at bakla kayo ni Cole and Chris. Kaya naman mabentang-mabenta kayo sa aming mga Becky. Sana po minsan ay ma-invite ko kayo sa bahay at pagluluto ko kayo ng specialty ko. Sure! 3-story house eh! Mayaman eh. Mayaman. Kung hindi mo binanggit yung 3-story bahay mo, Hindi kami dadating. mag-iisip muna kami. Kaso, sinabi mo 3-story. Tapos marami kayong fur babies. Nako. Naniniwala kasi ako na ang isang tao na maraming alagang aso, nakaluluwag-luwag sa buhay. Kasi, ano yan eh. Hindi basta-basta mag-alaga ng aso ha. Correct. Parang pagkain parang pagkain din ng tao, yung presyo ng pagkain ng tao, presyo din ng pagkain ng hayop. Correct. Tapos yung mga turok, o di ba? Tama. Kung nag-BGC pa kayong dalawa, ibig sabihin na yung mga fur babies nyo ay talagang yayamanin din. Hindi galisin. Ganun. Hindi askan. Correct. Hindi aspin. The Aspin. So, yeah, we'll go there to your place. To your 3-story house. Wow. Yaman. Taray. Iba din. Ano pangalan niya? Si Vern. Yan. Vern. Ganda ng Vernie. Si Vern. Happy kami para sa'yo. Correct. Love wins. Tama, di ba talagang love moves in mysterious ways. Sino mag-aakala na sa una pagpapakilala sa'yo ng boyfriend mo sa pamilya niya, talagang tanggap ka niya, tanggap ka ng pamilya nila. I think you are one of the lucky ones eh. At dahil ikaw yung isa sa mga masaswerte, talagang huwag mo sasayangin. Huwag mo sasayangin yung ibinigay na tiwala sa iyo ng pamilya niya. Huwag mong sayangin yung pagmamahala na meron kayo. Kasi yung pagtanggap, yun yung pinakamahirap pero naging madali para sa inyong dalawa. So, huwag mong sasayangin. We are happy for you. Ang ganda ng buhay niya kasi ang struggle niya dun sa umpisa yung sa sarili niya. Correct. Yung Totoo. natakot sa kay Papang. Tama. O nung sinabi niya kay Papang, get siyang na ni Papang pala. Oo. Sa lipstick. Sabi niya. Si Fafang. Si Papa? Sabi, hindi naman syunga or si Papa eh. Ang pula-pula ng labi mo everyday, hindi ka bakla. Tas kaya ng kilay mo. Oo nga. Kahit. Correct. Kasi ang Shape na shape, tapos hindi ka bakla. Ang pinaka-struggle kasi sa lahat ng mga member ng LGBT, yung matanggap ka ng pamilya mo. Correct. Yun yung Hindi ka matanggap ng jowa, pamilya, given na yan eh. Correct. Yung sa pamilya eh. Kasi Doon talaga mag-uumpisa lahat. At kapag ka natanggap ka ng pamilya, magaan na lahat ng mga bagay eh. Kasi 'di ba iba talaga kapag ka may approval ng mga magulang. Totoo yan, para may blessing from correct, them. Tama. O 'di ba? And happy naman kami na nakuha mo yung blessing yan from Fafang. Yan. Naalala ko tuloy yung OJT natin dito si Charm. Oh. Yung 5 silang Iba sila. Walang anak na babae, no? Lahat Becky, magkakapatid. Lahat magkalima Diba? lahat. Kaya si Mudra, si Mother, talagang batang-bata yung correct. Di ba batang-bata yung walang yung stress eh. Walang stress kasi alam mo kung halimbawa 5 yung kasama mong Becky sa bahay. Ang saya. Oh my God, lagi ka naka-blower. Lalabas kang laging maganda Correct. kahit naglalabas Tama. nagluluto ka sa kusina. Oo, nakakilay ka. Diba? Hindi nila hahayaan na lalabas ka ng bahay na haggard ka.
di ba? Anak mo ba naman, 5 beks, o di ba? Lahat nga. yan postura. Isang sa mga anak niya, pangalan po Charm. Talagang pag bumapara to ng jeep, kinabugsi ang mga Mocha Girls. ang tataas ng mga suit na boots nito. Correct. Pag bumapara ng jeep. Tama, akala mo lagi may baha sa kanila, taas-taas ang bota. Di ba? So, nakakatuwa yung mga members ng LGBTQ XYZ Kemerut yan na natatanggap ng kanilang mga magulang kasi yun yung unang-una na kasi yun yung uuwian mo, yan yung mga magiging kakampi mo, di Sila ba? yung sumbungan mo. Oo, di ba? So, kailangan talaga sila mismo tanggap ka. And isa ding pwedeng kapulutan sa kwentong ito para magkaroon kaagad, hindi mahirap ang pagiging pagtanggap doon sa pamilya ng lalaki. Dapat Laging nakapulang lipstick. yan. At saka dapat may 3-story house ka. Yan. Yun talaga yun. Kaya nag-iiyakan ay sa wakas. Sa wakas, ito na. Makakahuli tayo. Ito na ang pag-ahon natin sa kahirapan. Kaya pala. Okay, hindi ka na pinakawalan. Oo. Sayang 3-story house Oo, di ba? Sila nagsisiksikan lang sa Kaya nga, sa isang bungalow. apartment Kaya na inuupahan. Ito. Hindi namin alam kung ano edad ninyo. Kung halimbawa yung jowa mo, medyo Nangangailangan. malapit-lapit na. Di meron na kayong mga malilipatan. Yun talaga yan. Charot lang, joke lang yun. Happy kami para sa iyo kasi natagpuan mo ang talagang hinahanap ng puso mo. Regardless of gender, kapag Correct. natagpuan mo naman talaga Yung soulmate mo. yung makakasama, yung taong makapagpapaligaya sa iyo, yung taong babago sa lahat ng perspektibo mo sa buhay, yung taong magiging kaagapay mo hanggang sa pagtanda mo, yun yung talagang ang sarap ng pakiramdam and sa tingin namin nahanap mo na siya. Congratulations. Congrats. oo. Yes! Yan ang masarap na feeling, yung makakita ka ng partner na nagagawa mo yung mga hindi mo magawa dati, Oo. pero siya yung talagang naging guide na kaya mo yan. Oo. Yun ang Tama. masarap Soulmate mo. Yay! 10 years na! Ay, chikat naman nikat niya! Punta kayo dito sa stasyon. Kung hindi kami makarating sa inyong 3-story house. Kasi baka naman taga-ano kayo? Taga-Bataan. Hindi man kami makarating dyan. Dalhin nyo na lang yung luto. Yan. Pasyal na lang kayo dito sa Dito. stasyon. Mas madali yun. Mas matutuloy. Yan. Yan, Kasi maghihintayan tayo kung kailan kami matutuloy dyan. Yan. Kasi mga ano din kami mga arkitekto din kaming tatlo. Mahilig kami mag-drawing. Drawing lang. Ay nako, parang naalala ko yung isang meme na parang ano ba yun? Ano ba yun? Yung meme na, kumusta naman mga kaibigan, hindi na natuloy yung outing natin. Oo. Tag-ulan na. Diba? Ang mga friends mo magaling mag-drawing, di ba? Hindi ako nakapag-beach ngayong summer. Tag-ulan na, wali na. Pero actually, kahit maulan, ang init-init na singaw pa rin, no? Oo. Kagabi, Pero ang lakas ng ulan kagabi sa Cavite. Correct. Dito din Manila din, sa umulan. Pasay umulan. Dito sa init-init. Init ng singaw. Ang kakainis, no? Sana talaga magbago yung weather. Pero hindi naman mangyayari yun. Hindi ko na problemahin yan. Hindi, minsan kasi kapag... Soon, lalamig-lamig na rin magiging mahangin na pagpasok ng July and August. Oo. Hindi kasi minsan, di ba kapag napupunta ka sa ibang bansa, tapos ang ganda ng weather nila. Parang linis-linis ng lugar nila. Pag pumunta ka ng Canada, hindi naman. Kung pag nakita mo yung mga pictures ng mga nakatira sa Canada, parang hindi nagiging polluted yung lugar nila, no? Kasi malamig. Oo, nga, Meron akong ang linis-linis ng mga halaman nila. Namamatay yung bakterya pag malamig kasi. Tsaka parang, basta, pero ayoko din linis-linis. naman ng sobrang lamig. Kasi meron akong kaibigan na nasa parang probinsyang parte ng Canada na meron silang days na puro dilim. Pero morning yun, pero madilim. Malungkot. Pag winter ata yun, parang ganun. So wag tayong Parang ang weird mapadala naman. sa picture. Oo. Pangit pala doon. Huwag tayo mainggit. Nagbago. Nagbago na yung kagustuhan natin sa buhay. Pilipinas pa rin, the best. Hindi kasi minsan Masaya masarap. kahit madumi sa Maynila. Hindi kasi minsan masarap yung nagko-coat. Oo, maganda sa picture, naka-boots. Ganun, furry, ganun. Fur. Anyways, sa lahat ng mga kabisya natin ganitong oras, may pasok na. Yan, sa mga public schools na meron ng pasok, naku, umpisa na naman ang laban ng buhay sa pag-aaral. Aral ka lang na mabuti kasi wala namang puro maganda ang maidudulot kapag nag-aral ka ng mabuti. Tama. Tandaan niyo po, hindi kayo lugi kapag nag-aaral kayo. Totoo Kinatatamaran yan. lang natin ito pero tayo din po ang makikinabang in the end. Oy, totoo yun. Masyado tayo
tayong tinatamad kapag ka nag-aaral, pero sa totoo lang, ang dami-daming benefits kapag ka ikaw ay nag-aaral. Ewan ko kung nababasa nyo to, yung pakiusap na isang magulang sa mga guro. Hindi pa. Oh, basta may nag-send sa akin. Pakiusap ng isang magulang sa mga guro. Tulungan po ninyo kaming magtipid. Please lang, wag po kayo mag-require ng project na naka-folder. Okay. Kung nais nyo lang makita ang galing na anak ko mag-drawing, doon na lang po sa bond paper. Wag na pong cartolina or illustration board. Kung pwede Crayola, wag na pong poster paint. Kung magpapadala po ng gamit para sa experiment, wag naman pong 1 kilong lansones o pongkan. Para lang pag-aralan ang monocot dicot. Tapos, number 4, wag na pong magpa-project na magiging kalat lang po sa bahay. Ano ba kasing nangyari? Wala nang nagpapagawa ng floor mat. Gawa sa lumang retaso at sako. Ang mahal kaya ng cross-stitch materials. Dati kasi yun, di ba, yung mga pinapagawa, Oo. pwedeng anuhin sa bahay eh. Yung Gamitin. mesh, gamitin sa bahay. Oo. Wala na yatang ganun, puro kalat na lang. So, yung pakiusap ng magulang, wag po magpapa-project na magiging kalat lang sa bahay. Tapos, wag na po sana magdekorasyon ng Halloween, Christmas o Valentine's. Nagiging kalat lang po namang ilang araw sa bahay. Tapos, yung significance nun, saglit lang naman. Tapos, yung susunod, number 6. Wag naman pong mag-require ng mga costume na sobrang hirap hanapin. Katulad ng stripe na knee socks na minsan lang ginagamit. Kung pwede namang sumayaw ng walang medyas, wag na lang kasi. Number 7, wag na pong mag-require na mag-practice ng sayaw o drama pag Sabado. 5 araw nyo na pong kasama yung mga anak ko. Kailangan din naman niya matuto ng trabahong bahay, hindi lang trabahong pang-eskwelahan. Tsaka ikaw din, ma'am, sir, pahinga ka na din pag Sabado. Tawang-tawa talaga ako nilabasa ko. May mga 4 na nag-send sa akin ito. Kaya akala ko trending siya. So, may point naman, May point naman siya. si Sinabi Mommy. Di ba? niya. Parang iba na rin kasi talaga yung mga paggawa ng mga projects sa mga bata ngayon compared ng mga kabataan natin. Hindi, tsaka iba na din talaga yung, tama siya dun sa sinabi niya tungkol sa costume. Kasi lahat na sineselebrate natin eh. Dati kasi Nutrition Month lang, di ba? Linggo ng wika, Nutrition Month, Ngayon ganon. lahat na ng mga iba't ibang klase, merong nga Happy Ocean Day eh. Totoo nga! Nung Sunday So, anong papasot mo sa anak mo pag Happy Ocean Day? Di ba? Di ba? O di syempre maghahanap ka ng materyales noon. Inarampa niya sa school. Pagdating sa bahay, kalat nga naman. Di ba? Tsaka pang hirap humanap nun. Okay, class, tomorrow Is Happy Ocean Day. O, pumasok kayong nakapawikan. Di ba? Ang hirap-hirap. Ay, Gusto ko meron ako- nakapawikan kayo lahat bukas. Meron ako isa nahirapan na inano sa anak ko eh. Parang kailangan, parang book day yata. Okay. Parang celebrating book day. Or hindi ko sure, nakalimutan ko na. Oo. So, kailangan mong pumunta sa school na nakapang-character ka ng book. Okay. ng character in a book. Okay. In a favorite book. Pero, hindi pwede yung book na naging cartoons Okay. or book na naging pelikula. So, hindi pwede yung mga Disney princess. So, hindi rin pwede lahat. Kasi halos lahat naman cartoons. Oo nga. Hirap na hirap ako. Alam mo ginawa ko? Nag-imbento kong character. Tapos ngayon, tinanong siya kung sino siya. Oo, sabi niya. Kung ano daw book. Tapos, basta gumawa ako talaga ng invento. Tapos sabi ng anak ko, Mom, they don't know the character. the character. Tapos sabi ko, maybe they haven't read it, anak. Kasi ang hirap kaya. Lahat, di ba? Anong character yung ipapasot mo sa anak mo? Di ba? Di, alam mo, Na hindi dapat na makita sa mga pangkaraniwang libro or kung ano man. Oo, so ibig sabihin parang hindi siya nakikita hindi siya napapanood, so hindi pwede si Dora. Hindi pwede, hindi pwede lahat. O so sino na? Hindi mo lang natira, hirap na hirap ako. Ang dami kong national na pinuntahan. Ang dami kong national na pinuntahan. Nagbabasa ako ng mga libro doon, ng mga pwedeng pagkuhanan ko ng Oo. ano. Ay, sabi ko, pagod na ako. Invento ako ng character. Wala Pagdating niya sa wala school. namang mali eh, di ba? Sabi ng teacher, Princess, what's your character? I'm Ate Chona. Sino si Ate Chona? May spill siya ganito. Wally yung name. Wally. Wally tas na mga naka-stripes. Red and white na stripes. Tapos naguluhan siya parang, who's Wally ma? Am I not McDonald's? Basta red and white. Tapos meron siyang spiel. Hi, I'm Wally. I love to play. I love to hide. Very common nun. Go find me. Tapos tinanong mga teacher, ano daw yun? Sino daw yun? Ngayon, alam nyo na. Inimbento ko lang ang lahat. Ang hirap kasi
kasi. O, O kaya? ikaw, partner, yun yung project ng anak mo. O sino? Eh, di ba? Si Ilan Invento lang. din ako. Hindi, pag tinanong asan ng libro, palabas pala. Ako naman, sabi niya, kasi wala daw yung ganong book. Tapos sabi ko, no anak, kasi it was during my time. So maybe, they don't have a copy na. Ganun. Kasi di ba, halimbawa, favorite mo Harry Potter, galing sa book, di ba? Eh kaso sinapelikula, hindi ka na pwedeng Harry Potter. Oo. Eh di, ang nakakalurky dito, hirap na hirap ako mag-isip. Nag-imbento pa ako. Pagtingin ko sa picture, ang daming Disney princess. Ba't ganon? Ang hihira. Naisahan ka doon. Mahirap talaga yun kasi usually kung anong babasahin mo, kung anong karamihan. Oo. Binabasa ng karamihan. Correct. Ano naman basa ka, hindi nila binabasa. Hindi naman kaya nga. Ang weird. Yung binabasa ng karamihan, kadalasan, isinasa pelikula o isinasa cartoons. Tama, tapos pinahirapan ka. Actually, Hirap na hirap ako, mga promise. Disney princess talaga yung mga kinausap na ibang magulang, sa'yo lang hindi. Kaya sabi ng anak ko, siya lang daw yung iba. Kasi, basta yung spiel niya talagang pinaaral ko sa kanya. Tapos pagdating niya, naguluhan din siya kasi ang daming princess. Ang dali-dali ng princess, di ba? Napakadali. Sana inano mo yung alamat ng Lanzones, pasok si Princess. Nakalansones. So yun yung parang feeling ko hugot nung nanay na nag-send nito di ba? Na may mga project na napakahirap. Pero ang kagandahan nito, tingnan niyo lang natin bilang mga magulang, ang kagandahan ng pagbibigay kasi ng Nagiging project. creative. Yes, diba? nagiging creative. Ultimo yung nanay. Isipin mo, nag-iisip din kasi yung nanay kung ano yung magandang gawin ng kanyang anak pagdating sa eskwelahan. At isa pa, bonding time nyo din to na magnanay or Correct. magtatay. Totoo yan. So, quality time ito for you. At saka maganda din Yun yung naman yung kagandahan dyan. Talagang Tama. bonding time for you Pero both. kung minsan lang kasi, ang labas kasi, hindi na parang sa estudyante, parang Sa magulang. competition. Hindi, competition ng mga teachers. Ng mga teach. Sa Ganun. kanila at kanila. May ganun din. Hindi pwede sa akin. Pagawin ko. Kung nahihirapan ngayon estudyante. Oo. Naiipit. And thus, yung nahihirapan yung estudyante, yung mananay din. Sa nanay siya magsasabi, hindi niya carry. Kaya ayun, mahinaing din po ang mga magulang. Sa mga paproyekto, paminsan mahirap talaga. O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yo! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one SM radio station.